Abang nag-ano, nag-aadal ka naman habang nagalat ka kay Molo. Ha? Kaya ka nang ba? Makatapos ka na.
Laban na ang buko. Mga lawan na ako.
Magtira ka lo. Ay, tek. Magtira ka lo. Uy. Okay. Mapabarya. Baka po siya sa gabi. Hindi ko ako. Nangamon. Wala naman dati naman ako. Kasi yung ito yung pamagkakal. Hindi lang ako sa
Uy, hindi pa. Kanina ako pinala. Ulang gusto ko.
Oh, yes.
Isa ang anong number sir ko kang mga sa balokan. Kung may balutan ng tigano, pangaran, Ah, para mo tumano ng feeling, ano ko naman? Ano ka na? pangaran ng ito. Oo, pangarap. Pero dali mo ako. Hindi naman ang feeling. May number. Wow. Ulit ako na. Ano na?
Ito, walang gamit mo. Sabi mo, sabi mo, pag-abot mo, meron na nakakasal. Posible din lang.
Ano ang taas number mo? Kaya ma-order kilo, market, ano sa inyo? Kasi kilo to? Ay, isulat ko na talaga. Sugaw. Kaya, sumagiro mo kayo. Kasi sa mga sinagyan mo ka? Ano, pag nag-text, mahilig na dito. Sabi na sana ko dito.
Wala. Eh, mga wala ang yelo. Iwasan ang gasto. Ganun kasi ang wala yung
Koreano po. Tawag niyo na.
Kasi bago 5 days, mag-5 days mo lang din pala. Natatawag na sa mga libre, sa mga tigaluto. Tapos, pag 6 days, VIP naman ang tatay mo. 6 days, pag report ka, ano mo na kami? Wala ba? Local ka pa sa kuya. Local ka. So, ano, ano ang sinabi? Hindi mo sinabi.
Uy! Wala dito.
Pwede, posible lang ito. Yeah. Kaya mo, ano mo, o yan, bakit mo, control,
Hindi ka ba? Ay, open mo. Kasi CCTV dito, wala ba na? Pili mo siya. Hello, so, is pati. No. Is, CCTV. Ako, hindi ko ba na? Ito, pangalayon ka. Hello. Tumali ka na gilid tayo mga ayun yan, tayo gilid ang puso ay. Hello. Busy. Busy. No skill. Busy bye. Uy! Ano ng era? Ano ba sabot? Sa nang era? Kami baga mga kung yan, sa mga dati daw, hindi siya talaga siya. Yan, yan kasabi. Ano pa? Sus! Ulit ako ng dalayo. Isang... Labot ako. Puta talaga ngayo! Ata, ito ba yung mga ay! Pangayos na. Okay na. Gulo ko na. Please, masaya ka.
Punta ka, ano? Ano? Tumayos ka. Ano? Ikaw mo maaari. Hindi na makapit kami tao dyan. Bilibili, bilibili. Ayaw mo naman. Ikaw yung nilis mo ba? Sige, rin. Ano ba? Google na yun. Ito. S1. Ito nga yun. Dulot pa nga ito. Magkano?
Joke lang. Hindi ko nabutan. Sabi mo na. Buwan. Ano lang. Ubo, easy. Hindi ka makawasan. Ay, dito mo lang. Sabagay. Ay, dito nila na. Papalit. Okay na. Go. Reset mo sa ko.
Ikaw na. Yeah.
Yan siya.
Hmm. Ikaw pa. Ito lang talaga mo. Sabi ko sir, Sila po ang ha?
Sa one open, balikan ko siya. Ito nalugod siya. Sa ulit ko.
Okay. Dokter, nagbuwa din sa may nawa. Isa mo. Mama yun, ay yun. Sabi na mo. Nanay pa ka. Ako mo. Ako ko makakapag-din. Kahit baka akong maalala kung ito pag-din ko lang. Gusto ko mag-din.
Nakukuha yun pala yan.
Nawigin mo na sabi. Hindi ko na ako makakalaw. Hindi ka mas ma. Baka tayo, iawit ko na ko ng black meeting. Tapos, pag inaawitin ka na, hindi ka naman malaban, hindi ka lang, ano ba, ano mo, ang babae sa pares na ano, hindi, makikita sa tapos yung, hindi na ako, sabi na, pagka, ako yung tapos ito ba, ako ang tawag ng pinagdang ko, ay, kapag na, tapos na ako,
Kailan ka kami kayo? Ah, kumuha ka ng plane. Ang ano, play ng lecture. Dapat ko rin. Oo, yan. Wala ka din ako ginising. Naghanap na plane. Para doon na ginawa. Putang ginawa. Aga malapit sa akin. Men, aga malapit sa akin. Pag nakita mo at ama, ito ang buka ng buka. Dito ka pinakot ka. Yung ako ito ako. Yan. Oh, pinyo. Wala pa. May nag-iis kami kaya daw, no? Bye, baka nagbayad.
Pero hindi ko masasabi. Galing ko. Kaya, hindi na mag-aaral. Kasi, tutog lang. Yun lang.
Teka. Wala ko yung yung eight.
Ano? Ano to? Doon ako. Habangan pa ka. Habangan pa ka. Ano? Gusto mo? Hoy, don't eat it. Ano?
Ay, ayun. Yan. Ang oras ng anak ko ngayon. Ito sulit. Ang oras ng mundo. Ano? Bilis ng support. Ubusin mo si Jeppe. Ubuli na si Jeppe. Yun, yun. Ubuli na. Uli na. Okay, so, Ako ulo. Dahil sa pangit. uy! Ano ko, dito ko lang po mo dyan. Presidente, tama. Yan po. SCP 4434. Alex. Wala na. Ako dito. Sabi na nga. Ako dito. Ikaw na nagagalit pa ako. Ikaw, tumesik siya yung dito. Dito. Ano, ito na. Ikaw ba, Alex? Alex? Nagpa-complete po ng ngayon niyo. Alex, grabe ka. Wala, kasi, ha? Alex. Yan Pero ang may nagpalit sa akin mo. yan ang nakakato ko. Oh, tama. Pagawagan mo. Tumukaw ka na lang.
Makakalala ng ano? Birth certificate sa PSA. Dito. May na December. Ano ba po? Wow. PSA? Ala ko dahil Hindi po. suko ba? Hindi, PSA. Hindi suko. PSA na kami yan. Ay, naman ang pala. Yung magagamit kung ano, yung kung may Ano ka nagpa-online? Tapos, pwede mong garag para halos para sa parang hindi mo pangarang face. Ito rin nila naman ano so ano so Kaya ano, makaka-PSA. ako yun. Sa ano na December na pag nila Giling ka na. Nagsisimulay ka. Saan? Sa ano? Sa December. Ako lang may ganda. Kaya ikaw pa nito ano. Kaya ikaw pa dito. Ikaw pa Pero ang maaborito, malibok sa malibukan. Hindi mo kapag naroon talaga. Taro. Ano sa isa? Ano mo ako ba?
Hindi, may lipat siya. Kaya pwede. Ay, ano tao, yung kapa. Ayun na lang po yung sabi na. Kasi ano, makasya. Lockdown. Kapa. Babae. Nagdaro naman siya ng ano na ano, sa lang. Kaya na. Yung pinaswak ko. Pero po, Tingnan ko ito ba? Hello, Kiki. Hello. Okay, babe.
Umusay ka po.
Parang, hindi sila bitaw ang may muli na ba? Muli na ba? Hindi. Wala pa ko. Mali lang pero. Ayun pa na ko to. Ang bait ang Ikaw ba? Speaker one ba? Wala ko po. Ano ko to mo? Hindi ka matutog?
Ang para. Isay. Dinalay na. Hindi na ngayon, dito ay bumabang. Yan lang pala sa pababa. Ay pababa. Yan. Galing kayo. Ma? Hello? Ano ka? Malayo.
Moron lang. Meron ka lang. Ayun, ilipin ka na. Kaya ni Maman. Si Maman mo lang. Huwag mo sa tray. Beautiful. Okay.
Emily.
Nakarap ang sage. Sage. No. Oh, ready. Okay. Awal. Nalayo mo ba? Pasama na rin. Ako? Dream. May sunod ko ba kay Adrian? Wala ko na magkakachit dahil. Sage daw nito. Nanginayang ako sa adik ay sabi. Ako sulit. Balisay. Ako sulit may talisay. Yes, ay. Ako sulit dito. Sana, siya ginay. Ba't ko matutulog? Okay. You were there, just begging you please don't go. Yan, dala. Yan. Ibang Jess. Maganda ito sa sige. Di ba? Wala kita na sa Mabira ka. Ano pa? Pagkalutin, sige na. Sabi ko may wala si PSJ. Jay, ang pangalan ng mama si Jay. Jay! Jay! Pangalan lang. Laging may ulo. Pagkakaano ka pa rin award, pag ano ka, konti ka din. Puro quarter, sa quarter, konti ka din. Hindi na mag-isipin sa kapag. Moral ba yan si Gina, no? Report na sana. Di ba ba? Pag awig ay pag niya pawig, moral ba yan? Cool. Magano ka na. Hindi, maghanap ka na Sonia. Sa mga buhok. Siguro kaya awig ka na lang. Mamaya na po, worry.
Okay? Diba? Ano yun? Ano sage? Ay, ka. Hindi ka na ako ito. Ano ito? Ano mo? Dodge. Oh. Oh, no, dali-dali, no. Oh, di ba? Nakakabang hirap pa. Siyo, mag-go. Pinandok ko punta. Subuan na nila natin sage. Ano ito, nagalan ko. Ba, nag-gi ako. Cheater ako. Sa kuya sisi talaga na ipagpun na yun. Gusto pa. Basta lang kahit sabi ko mag-gusto. Kahit sisip daan yan niya. Gusto ka sana ako. Gusto. Ako, patay. Kaya ako. Ay, go. Go na to. Apol kami ay aga ka musisaga. O yan. Yan mo na ako. Si Jensen. Patuloy ka pa. Magkakaskas. Tutulog. Hindi pa ba niya ang pinatapos ng bigang pumupin, pagpupin. Dali mong mauran kung tama urat niya doon. Di ba ya? Gusto na kayo ko ito. Sa pinalayo. Pulapuran. Kalangaga, pinapairal. Ang buhay na lang ako ngayon. Sabi na, kaya nila din. Pinabuhay ko. Yung kaya pa ni Diara yun. Ay, pag ikagadal ako. Hindi na ako na pa. Pagkakasal mo. Sige, makakain ka doon ng Yarasing. Yarasing ginawa tulad. Okay. Sila ko na, din mo siya ano. Ito, nasa slot mo. Paligid. Ayan. Pupusog mo na ng liquid.
bisita si... Hindi ko lang ba yung CJ, nakapasok ka na. Oo! Hey! Wala si, nato. Hey! Nabalik ako. Wala si, di ba ko naman si CJ. Nabalik ako. Dapat ko naman si CJ. Wow. Lawak ka sa unang dulo. Wow, ka mga. Wala nang pangalan niyo mo. Yan naman. Marumit ka sa unang. Diba? Wala si. Training ko pa. Luto mo. Kapalit. Ano? Ulan. Ano daw? Mo. Nakinulat ako dyan, oh. Oo, di ba? Nakakaputang yan. Yan ang tama doon. Lahat. Enjoy City. Sabihin kung ano. Malas ang pati. Di ba, no? Yo. Ang balunan. Yun nga daw, start. Kaya kaya na alis pala ito dami panahon. Ay, mo. Yan. Hola. Ang balon. Bakit sa mga ni? Woo! Bakit sa ro? Yay. Yay. Oo, nini. Sige. Nagkasalingbaan ng package. Nag-package yun. Hindi pa naman ka napapakuha kayo. Hindi. Mari na. Ilang espada hindi. Ano ba mong espada? Kanito ko na gusto. Tapos ng pala, ulo. Dito. Hindi siya. Katali ko, mas katali ko mas parang sa tigpalipilan. Yung tigpisan mo. Na. Ako na ko nung. Sabihin mo daw. Ubus. Badal pa. Uy! Dito lang. Paano mo na-explain? Alam mo, Buhay. Buhay. ang buhay at pag wala na mag-text ka, kapag naglamin yung mali ng buhay, Balita ko ito. wala ba ka? Paano mo kung saan yung naglamin yung marabas ng panigurado mo? Paano ito? Lula ko, okay? Hindi, gawin ko na pag green ba kaya luwas na ito, ang buhay,
Ang pula, damage. Ganyan. Kahit, Ah, huli na ako. Oh, di ba? ako. Yun na naman naman yun po. Lumakasapay sa mo. Ano ba diba nag-alis ko? Video. Ayan. Video. Wait, video. Dalang island. Kaya rin, dalawa ko na sa Kasi pwede mo bigyan eh. Baka eh. Harap na. Now, ng tao. Pasok ka na. Really need the balance. Uy! Uy, hindi. Ah. Hindi na. Kuya, wala na ako sa Phoenix, oh. Oh. DJ. Ay. Ay, nay. Hindi ka sa parilulugin kita dyan, si Hindi ka na. Iyo. Wait lang. Wala ganun. Hindi mo lupas niya. Ano ka siya ni? May pasirong sa kasuan. Hindi mo lupas niya. Bakit mo? Sa malamig na bakit ang pamilya sa malamig na Nakuran lang kita rin sa bala. Tatangan mo. Gadan, level defense. Bubo. Okay. Hindi ka mag-push daw. Tinas ko lang kita, PJ. Tinas naman ko. Ay. Next. Makuwag ka lang. Hindi ka lang sana. No, madulag. Yan na. Rolling. Uy, tulog pa na Phoenix. Hindi ka na. Hindi ka na. Ano? Ay, baban! Nag-Phoenix na Sige. pala ng sige. Happy message. Di ba baga natutulog ko yung Kapapa yung kahit hindi mo natutulog ang online. Awit mo din. Bukas di ba ko awikin? Awikin an! Ano di ba pag bakong awikin ano? Sa blood spot nga ni?
Sunod ito. Lapak kaya ang tawag. Padibisin pa at Kasi nga yung gawa ng exercise. may mga upon siya. Sulo. Pag-uwi yun. Uy, ang kimpalundong siguro. Kalit yun siguro. Nagagatan ko po dito. Ano dato tubig? Wala. Sige nga daw, apply pa man ticket ang posible. Pag may ikot baga, ano, nagagatan ko. Siyempre, pa ako ticket si Jay. Awikin sa iyo ko. Sali mo yan. O pasublo lang, sige, Jay, maglalapan. Pero manilibid sa Jay. Mag-gamitan na be careful. This is super sensitive. Ano daw? Nata ako. Ang iba, mga buot. Yan, nagsiking. Ito, hello. Oy! Oo. Ay, puta, tignan ka lang mananam. Okay. Gigi ka, dragon mo. Ano ako yung sasabi mo dito? Bullshit na live ka naman. Maganda na yung maganda. Gigi. Ako hindi nila. Nakadi mo yung gaano. Ha? Ang tunay ito, pagkatag-ulam ko. Dali, mawag ka na. Boss, tulong ka mo. Hindi ka may tatawag yung magsurog pa kami pa yung tubo ni Tupo. Dami mo yung kitanda ko lang. Pakaganda po ko sige. Dain na sila. Ikaw ang kalabaw sa yung mga tutog mo. Dain na sila po. Manaalam mo na. Alam mo, ayos ka na ba? Sabi ko na magsunod ko mo sa drago na pinadala. Kailangan na ito. Sobre, kaya tayo naman. I need R2. Bounty! Naulong! One day! Wait na naman, wait.
Uy, naulog! I need that. Ang bibig-bibig, ano pa, oh. Aura na naman yung mga. Uy, ang sige na doon mo. Gano ka? Nakuha na nag-ginabi. O, pag hiningin-pated ako makagandang bibig-bibig. Yung sabihin, ano iyan? So, Bakit ang bibig ba rin? alas na kung ano, hindi ka masaya makapagod. Ah. Ha? Binadan ko. Gaganan mo masana, makambaw din kita ulo ng mga okay, tuwa, Magaganda ba si Hindi mo magaganda si Jane. Wala ba na ako Kapag ka pa nung Hindi, wala pong mata ko. Ano ba? What? Kaya ba? Pagpapagsak ko. Samsya. Lalo yun. Ah, Ano nilay? nigga. Yung bumbat ka sa mo. Ay, si Phoenix. Boss. Kamuwan. Ang Ano yun? More, you get to say,
Gusto mo na po? Naman nga kung ako, respect ko ka lang. Ay, kabas, di mo ako masitakwan. Kain kong bata ko, mura din mga ganon. Hindi na magagsiba siya. Phoenix, sila. Ganun yun. Nabawasan ka. Naman ang pagkakas na kumpay. Maganda na lang mga bus. Yung matal, anong nanaw kada minuto, malibig pa. Oo. Balik ka naman. Wala ka naman ng net. Ka, ako kami dito. Nakulo na Phoenix daw. Hindi nga ako kung isang balik ko. Lula! Bang. Balik na. Kumakain na ako dito. Cellphone, di ba ba? Kaya, Ay, pinara na. Ano pinara? kuya kaya pala. Bukod kaya ako masisiro sa bayan. Kaya pag video pa, pag dito ng buhay mo. A weekend. Laro ka na kayo dito lang.
PhD ko rin ako kayo ni para mabait ko ga. Maniligon pa to. Maniligon pa to. Babalo. Ko abalo. Nalagay ko mo para talaga. Tapi hindi ko kaya. Mabait ko ga. Ano po dati, 140 lang naman nagmahal na. Pagmahal ko pa sa gobyerno, trabaho. Talaga, sa puro PC. Ano, ano, Nga ni PSA naman ni nagawa ng passport. Hindi yung pagkakaroon. Ito man tawag yung passport. Hindi yung PC. Kaya man yung pagkakaroon. Balik pa. Ano ni pati likod? Pinamura nyo. Yes. Uy! Pinagdang ko. Tama ko ito. Zero. Oo, nagbanda to na. Nipila ako, ta? Ah, ayun. Robin Rose, parang kulay. Pinabal mo na pag-isa ko. Napakal mo na No, di kasi. Okay? No, ikaw mo na po dito. Utang nila. Pagkain naman na yun. Yes, ma. Basta na pala. Pinadrink. Ano pa? Magma. Basta basta pa. Basta ng skin. Ayoko. Wag pa. Sakit. Ay, this ko. AJ, ano sila na ko?
Ulisendo, Wonder Sky. Uy! Oh! Ginawa ka? Kapalit na sa 20. Dito, 50 ano? 50. Laro? Buhat! Ako pa rin. Pag nag-goal sa Pelsay, sa record, nakatawa. Ito pa na po pa nito ng goal. Hindi ako walang dress na si Carol. Magpalang. Bro, uy! Magpalago, magpalago. Sige, ikaw kapag hindi ka magpalago. Adapter ang magkuha. Hindi naman ang karo. Para magmang. Paano magpala ko ni Carol Shay? No.
Chichi. Walang yung sa puso. Yung check ka na wala mo ko mo. Saan ka? Ang sinigayan ko. Pero hindi na ito pagkakas ko. Hindi ko. Hindi ko na kang ano. Hindi ko. Wala mo na lang sinta may ano. Oo. Linggo. Linggo. Ano ba rin ko na? Wala na. Ano ba? Hindi ko na mag-start. Hindi ko na mag-start. Wala na.
So you did it. No problem. Ayun sana. Ayun sana. Last one, no? Pula, orange, ibig pula, silver, orange, etc. Ito sa Turkey.
Ato ang
masonry.
Parang sa Okay po. Ito dyan po. Ito.
Open the wall. Ang makalungkot na gawin 15K.
Ha? Sabay, ano siya, ginagawa mo. Ano ba wala ba yung ano? Ano, yun? Lupi! Lupi mo! Ano pa nga kayo mo? Ano ba kayo mo? Ha? Hindi ba kayo? Magaling sila sa book. Pero ko nakalisip. Hindi mo nabaho. Diba yun ang ating mga may butra?
Nada na, puti ka magkawan. May iwaso. Yan na wapos daw. Taon mo na kumamira na ako. Pinto. Makawin kita, kita kita na ubaka. Dalawa niya. Makawin kita. Bakit ito sa disapa? Talaga pa si trabaho. Tapos na talaga ito. Baka yun sa mga. Ano ko? Trabaho. Wala na. Wala mo yung sa mobil. Sabi ka madaan. Ha? Pegan? Tingin tuloy nun. Sabi ka. Sabi ko sa crowd. Ayun ito. Nandiyan naman yun. Ano, ninatan yun? Ako tayo ng tulong, di ka labang. Opo. Hindi mo gawin sa Taon niyo sabon niyo. Kaya, Yun, wow, kumain. rayo tinalo ka ano ang sabon ni. Pag sa sabon ni, bumili ka. Baka naman sa labang. Hindi ko yan. Salamat. Bukan kita naman doon din ako. Kaya na ako sabi, ano. Kasi yan. Nagbabayad din ako. Uy, okay ba yun? Matatlo, ninyo mo ang ganyan ito. Yan nagkataon. Hindi mo mo. Yun yung nagpayang ulo.
Makaritos ka? Makaritos ka na. Ito na, madali yung gusto magkaroon. Taon mo ano sa phone. Kaya ngayon sa Bulsano, dito namin sa sumat na mga ito nag-eskwela ba? Si Rig malitong hayop ka. Thank you sa inyo. Wala. Kaya nasa loob. So, at least mapira. Wala ko rin yung mapira ka ba? Sabi ko na daw, sumataba. Wala. Sumataba ito, makapulis ito. Nakaditi ka rin isa. Alam talaga tayo sa first day na ito daw makaibig mo dali mo sa ano.
gusto mo kayo. Ulit na. Marami na. May padako na. Pinagkaroon niya, napag-usap niya ko. Wala ka, pwede, pinagkaroon. Siguro, wala, okay. Ano mo, wala ko po ah. Aday, dagdag mo na yung sa akin. Ano ra? May kuha na lang. Bago kaya, madami kayo. Alas 9, meeting din sila. Speaking of aga. Balikan mo na sa mga picture. Mapatay ka mo kaya. Balikan ko na sila. Balikan ko na sa tao. Baka na. Para ano man yan? Verify sana. Wala ba kayo ko na? Opo mo na eh.
Or, gusto kayo na yung prison. Sabi ko, nasa kamay kami. Naway. Ito mo para ayaw. Ano dito ka mo?
Ako naman, mag-away ko ano. Alam. Yan. Ano, ang gusto ko naman. Bilang sana. Magpapalala. Yes. Ha? Maberado. Ito. Ay. Ewan po isa ka. Ano? Paluto ka na? Ah.
Lupi, ang palo ko doon. Gusto yan. Lupi. Wala pa daw. Baka hindi din. Baka hindi din. Ako! Ano ba ako ako? May kapit yan. Yung ilalim mo. Wala na ilalim mo. Hindi na. Hindi na. Yan, yan, sabi mo. Ano ba yan? Ano? Naglagulan mo. Eh! Ano ko lang, ano mo? Gusto. Gila-gila. Ano ba yan? Gago, pinili ako sa naga. Ako yan. Yan, sa likod. Nagkamar na. Nakuha natin ko. Bot pa na siya. Ano yung kalaban? Ito mo ba? Ano? Ayaw niya. Ayaw. Gusto ko lang pa. Ako pa rin. Gawin na lang yun. Gusto ko na lang yun. Wala, tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo. Hindi tayo kayo. Lalagyan mo tayo Facebook. Ano yung double joke?
Hindi ko pala kali. Kali na dyan na. Kasi nakabiro kasi nakabiro. After school, puto ko yan. Wala ka. Wala ka kami mo.
Sana disgrace ka doon. Para kaya mga may tawag-tawag sa libit. Naman na niyo po. Wala. Yeah, Oo. Sayang. bawat milong, sa bawat milong, ako'y pinatuto. Pinatuto? Oo, pinatuto. Wala ko diyan, no? Wala ka diyan, ano, lang, ayan ang gano'n. Wala ako na dyan, ano. Hindi. Ang mali ko, ikaw.
Yung mga tao,
Yeah. Pero, uy, may PH! Sa bawat minuto, ako'y di lang. Ako yan, no! Ako man! Kailangan mo pala. Nakakasal na disto. Stop! Stop! Nakakasal na disto. Yan, apa? Sila. Uy, ako yun! Luga ko. Uy! Lugo ko kayo! Ha? Sa bawat minuto. Ano? Sa kanto. Bawat Kilo, tagamat ka niyo dito? kilo. Ayan eh. Dapat sila nagkasikat kayo ng ano. Piling. Uling. Mountain sila. Mountain ah. Ako na nalito ako. Sa bawat dito. Uy, kita ka na po. Basta ka daw, nakadulog na rin. Abot pa nga, yun. Uri yan. Nakadash na ako naman. Ano ba ako itong nag-iwi? Ano? Ano? Ako na limpatin ko. Padam. Uy, pagising mo doon. Konto. Bibili. Ako ko talaga nalilipin eh. Well, nalilipin ako na doon sa ilaw. Ito, nalilipin ang tingin. Nalilipin ko. Ano pa ang nalilipin? Ano nga nila?
Kasi
Ayun. May ito. May waffle. May waffle. Kapag ka ni mama. Anak. Para tumatay ito sa SM. Sa mall. Dito mo kung mag-sustas ka daw. Sustas ka. Ay, kapag ka.
Wag ko pa rin yan, mga ka. Hindi, ako, iganap ko ba ito? Hindi. Iganap ko yan. Iganap ko ba ito? Huwag ka nahulog ka lang. Iganap ko ba mo? Ata pa. Anong dala ko? Uy, puta, nagparaket na nga yung spot. Saan? Yung ito. Yun ang, uy. Ay, sana. Ano?
Mabuyo ka. Okay. Ano? Mamaya. Mabuhay. Ha? Natuloy mo lang din. Ako na, ako yung... Oh, meron natin kahit... Wala ko! Tawagin pa ka daw. Pero hindi ako wala akong body na wala. Dia.
Saan ito? Ito na. Ganito siya. Kalbo. Hindi. Hindi ka gusto. No. Pinagalaman pa. Ano kayo to di password? Titingnan ikaw. Titingnan ikaw ang titig. Ang go. Go na duman. Bakit ba? Ano kayo nag-go? Ice. Lock.
kusog mga din. Rin, ano ito, nag-buntis sila. Sarap ang Yung tayo, parang din sa ito. Nag-food ko, ano? Ayun na. Ito ba, nasasagat ito. Sa mga disipagit sa mga yun. This is the big plant. This is na yung... Ay, this is ito. Pagkat tapos mo yan Ano po, Tio? may tama. Iba din pa daw yan. Ano yung ano pa pera? Pagkat ito na, hindi na hajit sa na. Alam kong sure, mga sa mga aking yung na ko dito sa pinakamabak ba yung ako nun ako. Hello, rin naman na. Ako sa ano? I drink. Hello. Yeah.
Dati ko rin, dati ko rin. May bulaw ako dyan. May bulaw ako dyan. Hindi mo, ano yan? Sabay mo lang ba ito yan? January. Ito hulog ka, boss. Nakawaraan. Ito yung mga pagulog ng plus 2 na. Sabi ko, yeah. Ako yan, ano. Ang bilog ka na ba? Kasi bola. Ayun ba yung kunahin ko? Ganyan, ako nakuha ko. Open na ako.
Wala naman may naman. Okay. Ayoko, hindi ko nag-ayos pa. Ano, dun sa... Akil. Ayun na, ayun. Hindi ko kumakun. Sabay ako yung shit na basta sinaka. Ikaw pa na ito ko ang mga sinako. Kasi hindi pwede pa balik ko sila. Balik ka. Kasi pag ito ay maghanap na man, Kung sila yun, gusto mo lang suso. Wala mo ako na mo. Bago. Okay. Suso pero. Okay. wah, bigyan ito. Takot ko na dyan, loob na ako. Ah, yeah. Ang dapat na yung sa'yo, gano'n. Ang mga ano. At hindi ko rin na sila. Hindi ko. Matalo ka na. Mula ni, nagit sila ka. Iyo. Sabi. Oo, nagmula. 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 Ayun. Inano niya? Bawal! Wala mas mura. Pero ang
ng baboy pala. Bukod sa gano'n, pag ano, pag grade 2 ay kabaw sa buhay sa pag ano, pag grade 4 ay ito, nagbabawas, nag-ano na ba na buhay sa magbilang. Nagdagdag pa na ako sa bakbo. Okay. Sumagot ka ba po na? Pawikin mo na mo. Bakla mo lang. Dahil kakagamit mo ko makakuha mo sa salinan. Surprise! Yan ang nabagat ko. Oh, reklamo na. Sure, makuhaan. Maluwag ito, mga gitnay. Maluwag. Ate mo lagi? So, gusto nito mo. Ay, sabi niya na sila lang ha. Mabait ang gusto na ito. Kapag mo ka natulog sa mga ito, kapag sa mga ito,
Wala mo na picture na na wala. Mga bangka, dali pa sa mga ganda mga gago mo. Murang pa ba? Hindi mo pa yung magdasal ko. Eh, pala sa nagkawat ko dali, men. Anyway, pinasabay ko si Kunayo dati. Pinasabay ko sa ito sa today. Pinarabat ko ba, nagsabay si Kunayo kasi pa, kalawag sa ayo, para kalawag na dito. Pero nagagamit na mo yan ako na ito magkawat kaya. Mula may papay ko, ano? No, finally ko na pa ito, ano? Sa iyo, itong bula. Ama yung pati kong mata, ako nagsinga. Anong pangalang bulag? Pero orang, gusto mo. Oo. Anong pangalan ba sa Sibuya? Oo, Sibuya. Medyo ano pa, Sarji. Oo. Madaban ko. Buta pirang sa rongkong sila naging pagsul. Ano wala mo na sila? Nagigit siya, o yun natin. Ano ba? So ano ba? So dati, ito, so rin siya. Ayos ka. Kasi gagawin ba rin brilliant? Kami lang rin. Wala pa rin. Hindi na karoon na gagawin. Nagula ba ba? Moral, nagula ba ba? Aray, na daw. Aray, din yun. Dali, polo mo rin sa ibon. Aray, ang buto, ano ka na tayo doon? Ano yun yun? Wala, wala mo makikita. Tingnan mo ba na? Tingnan mo ba? Ha? Ito? Ano? Pati bukas ko.
Oo, pag ako ang sigara, sabi nila. Isa pa. Sinasabi na kayo mag-trabaho siguro. Ano na ako? So, ano? Gala. Wala din maganda na eh. Wala na dito. Ano? Ano yan? Si ano? Picture kami ng mundo, kaya siguro na ito, picture ka. Ano yun na ito? Sabaw na ka tayo. Ito saan ano ba ito dyan? Para ano nga eh, para to lipin niya. Ito, gumawa ba ka? Ako. Kape. Para to lipin niya kape. Para ka dyan yung matanaw niya. Para agad tayo ka. Para to lipin niya. Kasi ginagawa. Kalau nung pinananigan, parang nga na ito, nagkagawa, lusin ko na, ano? Hindi lang. Ako, kung natapos, ano ito, ano ito, wala yun. Uy, Hydra! Nice one. Ano na nga yung gawin? Uy, Hydra! Kasi naman yung kuminain eh. Oh! Uy, Hydra! Ito mo pala. Ano naman kasi mapunta? Dahil patagad. No, Kasi daw po
Inom ko kanina. Ay, gram mo ba? Grabe din. Dadan. Bang. Umot man lang yan. Tanging dahilan, tanging lang. Pila ka ng boy mo? Ako man ako ba dito ang kurang gusto? Ano? Ay, ang kapal. Pati Maria, ang mga ipagawa. Tapos, Okay. Okay, ma. Oh, ano ba ang maganda sa work niya? Kasi dito ka na.
buwan. Nagpano? Oh, sanay ka na. Sanay ka na. Pinipidik lang. Pidik na. Ano ba yung boy? Wala yung boy. Ang ganda ng activity. Ah, ito. Yuri, ano pa lang ito? Napalog mga yun. Takbo. Ano yan? Anak mo sa mga bulldog. May nag-tweet kami, may nag-tweet pag ano pa nagkakaroon sila ma-spam. Ay, hindi na di po. Di ba mo mamaya. Sige, pa ka para, ano yan, libre. Pag ano, pag pumula, paano ba? Paano sila? Ay, ulitin. Ay, kada mo. Review ka na. Wala mo talaga ano. Ang anak ko yan, makuha ang donut. Ako na lang yung pinalit ko kasi. Ayan? Ano, dahil ko na-snack ko sa Palawan. Ano yung ako makapit ko na siguro nakuha niyo. Oh, oh, saan Pangarap ko na yun.
Ano to? Ayup ka kabakal pa sila magamit. Tulungan ko na, ayup ka. Ano na, Ray? Para kayo Hindi naman ko nga magbalaw. Gusto yun. Oh, at pangalan mo. Huwag niya mo lang pakalun. Pagkarever ka na. Dapat
Ano yung tinutas mo? Eh, duro na rin. May ano dyan, may go? Body go. Ikot-ikot ang pagkakas. Mawala na maglatabit mo. Okay, sige. Kung libot-libot ka dyan, mga kanil. May mahilig ka, mas something sarap yun. Kuya, si Kuya, sabay. Iyo. Tumigil ka na. Ano na, oh. Taga mo na. Taga mo naman ang tulog. Binubulo ko. Ipakayo. Ang gabi na tulog kasi. Paano mo wala ako? Maganda ka mo. Madali na mo. Ay, no. Kilig niyo, ligtangin mo. Wala ba? Hindi mo. Wala. Hindi mo. Hindi mo yung ligig mo. Saan? Yung tinutulog ko. Wala ako po tayo sa dito. Ay! Wala po sa dito. Kuya, natatakot ka na. So, sa iyo, natatakot ka makisugoy. Hindi ka. Porto! Bakit kita buhok? Okay, nag-inom. Oo, mabalik ka. Dahil, ay, hindi ko pa naman ako. Ay, libre lang mo. Ay, nga, gusto ko isa. Bonta. Ayun pala. Ewan, nagbuhok. Ako nga, pwede ka na makuha doon. Kasi di ko alam dahil alam. Kasi nga di ito. Hola. Magbigo. Jadi, kung pala. Igwa. Ano, alam, kapalisin natin. Ayan, sa kalyon. Ayan, kalyon.
Ay, kasi nasusunod mo lang. Babalik na lang ako. Ayaw ko na. Sa play. We can go become 50. Apa ya adik? Ikut. Ano gamit mo? Ulit din. Balik din. Ano gusto ko yun kayo? O, sabi namin, iba. Ano na lang kung wala? Maganda na ito. Out na po sa to. Yan, kaya waiting mo na na. Bukas naman daw bukas. Bukas na, bukas na. Wala na oh. Magbabawas na rin yung turbo. Open. Mag-receive ka na yan. Kasi wait lang. Bago mo, pinsinin ko. Pero panguli yung tulog. Ay, sige. Ano pa yung bigyan mo buhay na to? Nag-aakilan ko.
Ano yung? Ano yung museo siya? Ano pa na? Ako na kayo. Video yun ako. Ay! Music video kasi yung binalaan ko na speed. Ano bilang bakit? Ano tarong ko dyan? Shadow. Email. Gusto ko nagdalaban. Dalaban. Hindi ko pa bukas. Hello! Hindi ko pa bukas. Wala ko talaga ba? Ay, kinanay nun, ano ko ninon? Ang pag ninon? Ay, email! Mail! Ay, you need ice crystal to order food. Eh, mga may call mo rin yun. Ay, di mo na po. Tama din na ano. Ay, di. Mas para dyan. Siguro ka na ba ng balat? Kaya nga po.
kabagong bahay na, no? Tuklaon. Wala nga. Kasi, panikay ka ko lang din. Telepono na naman na rin. Abalo na sana naman. Hindi mo sa paano na. Paano? Telepono na. Anong quiz mo sa listening? Ay, mo pala ko pa ng ano yun. Ha? Mamote. Wala. Oh, one crystal. Nakabala ko one crystal. Iba mo lang. Okay, one crystal. Wala, kay ko lang crystal main. Sa ako. At natabitawan. At natabitawan. Pera. Pera? Ay, yun ay, wala. Ako nga yun. Salamat kahit magpapaligid pa ako. Kapag nagigalaw ko yung magalan nila dito. Ikaw ka baga! Ay, ito magano ka dito. Ah, ako nga talaga. Mas kalay nga rin. Uy, guys, sama. Kabayo. X, X, X. Ay. Kasunod. Papa, okay. Wow, wow.
Patawag mo. Bilumos. Sabi mo is you part. Agoy! Hindi ko sabi kumisiking. Wala lang. Salamat naman. Uy! Wow! Wala sana. Wala. Pasulod mo dito sa main. Wala, pag-date na na. Alasan si pag-akuli at sa dati. Tulungan mo. Walang boxo. This is the time. Ikaw pa rin ang nais ko. Oh, what is that? Kata ko rin pinangan mo. At ako rin.
Ikaw pa rin. Lalo na ito mo. Paano mo kung nagpupunta ka ako? Mamaya na naman yung matanggal yung buhay. Outside, tapos. Ito lang may dawag sa lalo to. Hindi ko nila kasi. Mabait kami ang kuya. Nabili ko nga yung business bago ko. Binariyaya ko. Dito mangyari yan. Bukuha ka ako. Dapat yan. Dapat. Pero yan.
Purple lang, buboy. Tapos,
Ganito mga klase.
puti.
Kaya ba ito? Ay, ba? Kaya ba ito?
Ano, kamali sa lagi. Udah aman. Hindi ba tumitin? Iya, kita pasal kung ayaw may sabihin nila kay Iloy. Kailangan sa mga kabuhay na pero yung pag-ibig kita nga matis sa pagkakaga. Yan kung hindi na mo ano ko mga ito mo sa dalawa. Kaya ang tinaw ko ako kung yan ang hindi ko
lang. No.
Siguro daw po yung break. Pag-uli, ito sa pag-uli. Namalik yung pinaw, nagbili kami na cake. Ayun sa kami na, pag-uli. Magamalap pa sa mga tayo mag-napit kami sa nagkakaga. Kung tinayan, nilaiba. Dahil naglaakong piparilla kami. Di ba pinga? Nagkaroon ng mga wala na kami yung hindi kami sa mga kaawat. Nagkaroon ng mga ano ba may ito? Ano nag-argument ka? Wala mo lang ako sa mga yun. Wala ko may kamusabi din. Pamilis na.
Butsi ka na.